Yung mga bata, say hi everyone. O lapitan para maklarong tao jud. Mga anong buwak sa lamisa. So mo na siya mga bata, supportive kayo sila day. So ayan, gwapa kayong nagdag-camera. So what's up mga Bisaya? So diyan na po niyog tabo no. Sana na ko kanila kan tao day. So ayan. So for the sake of our video, so mag-tour mi sa park sa Tabunok, which is People's Park ang tawag ato. So unya is ato ni si Fran, pero nga karon is dapat mis kilid-kilid dangay tao day. Ayan oh. So as you can see, daming tao. Yung mga bata, say hi everyone. O lapitan para maklarong tao jud. Mga anong buwak sa lamisa. So mo na siya mga bata, supportive kayo sila day. So ayan, gwapa kayong nagdag-camera. So nice ang ilang park. It's very amazing. Actually wala pa kayo siya na discover kay baguhay pa man siya nga park. So ano pa lang siya, ongoing pa lang. Pero pwede na mo maglaag. So na sila yung fountain. So it's very amazing. Wala pa siya na tima, pero iktima ani, so nindot na siya kastanan. Yung mga ganon. So hi! Hi kuya, kumusta? Sa ang daming tao dahil. So tara na. So ayan, ang nindot yung flag nila, kailan may pagkayod dayo. Meron kang sa beach resort. Oh my god, na-amaze ko silang lugar. So mga na ito maglaag sa miday. Balikon pa mo diya, hatcher. So na sila payag. So na sila payag everyone. Kanina kaya kung tiyog dayo, no? So ayan yung payag nila. Tapos may mga upuan din naman sila. Pwede na mag-date-date diri day. Ganon. Sure! Bisag ko uyan, pwede na po mo nga rin. Solo flight. Ganon. Nagasa ka da, girl. Nagasa ka, girl. So, ayan, day. So, nindot kayo ang park sa Tabunok. So, ganahan mo nga rin na mo, day. Hi! Sayan sila. Nag-date na sila. Ay, friends na sila, charot. So, ayan, may mga tao. So, muna siya, the People's Park. So, ayan yung pangalan, day, the People's Park. So, it's very amazing. Diba? So, nice kayo siya. Ayan, so, na pa siya area dito, pero di pa kayo siya na tima, no? Wala pa kayo siya na tima, Jord, as in, okay? Tarungunan pa siya. Huwag kang excited, matatapos din yan. Kasi nang pagabalik ko. Garan ko sa colors ako, sa names. Hi! Wow! Magad mo na siya itong mga viewers, no? Sila una nakita sa mga video. Dahil pa ng tao, dahil. So, ayan na nga, dahil nagpakawang bisa ito. Dahil tao, na sila si Kuya, dito sa ano, Barangay Hall ata yan? Barangay Hall, charot. So, hapon ni Mingari, kay I know nga, buntag, is dahil kayong trabahan teacher. Dahil pag magtatuwad ka dito, dahil dahil trabahan teacher. Padukduk niya, kakadugayan yung tutuwad dito. Bawakan ko ng period, dahil bunghog niya dyan. So, nice. So, diba? So, Tabunok lang na siya, Tabunok Park. So, mas siguro nakailas ako din niya. Kawawan dito, dahil. Wah, park yun siguro niya. Isa lagi ni watay gugma, eh. Para na lang nakita, heart. Mga ganun. Say hi to my vlog, everyone! So, nahihiya sila, day. Next time na lang pagtapos na yung park. So, ang ganda ng daanan, best. So, asa ta, day? Asa payag-payag. So, napot sila na yung diri nga I love Tabunok, ganun. So, ayan. So, ayan, day. So, park. Ayan! So, yan yung I love Tabunok nila. So, ang ganda. So, ang daming tao, besh! Say hi!
Nakakahiya na dahil, nakakahiya na. So, at sa gawas B, ginawa ko mabaga na ginig na for the sake of consumption price. Ganun. So, ayan. So, muna siyang area. Sure! It's very amazing. So, naawaw na ko, girl. So, mangulit namin ay check. Taad. So, ayan. So, ayan dahil. Naglalakad ako ng bonggang-bongga. So, ang ganda ng view. Wow! So, wala pa siya na tima. Pero, ongoing pa lang process, chika. So, may gym. Sa kayot. Nanawaw na ko daw kita. So, yun nga everyone, yung I love the People's Park here in Tabunok. So, kung ganahan mo magpa-picture, so nga rin na mo, na po yung mga tanaan ni I'm sure. So, nga rin na day, Tabunok rani. Walay entrance, pwede magdikit-dikit. Basta lang pagdaduhag uyab, kaya nagdugkot raan ka ng bangko, makita niya ka. Iso nagmasakpan ta day. Magsinumbang yun siya. So, yung balik na ko dito day, so very amazing yung my God. Sure. So, mga na to everyone. Bye-bye na! Ay, naawawan ako, day. Pero mag-video pa ko pang entrance. So, okay na kay karon ra ko mabalik diri dahil. Naawawan ako ng video. Pero next time, mabalik nga rin for pictorials then again. Nagbati man na gini siya. Mag-part 2 ko sa akong vlog about ani. So, mo ni siya. So, mga mas spotted, ganon. So, mo na siyang bagong part diri sa Tabunok. So, it's very amazing ko. Gwapa ko. Gwapa ko, day. Agay ra kay sa colors, ano. Kay the People's Park. Yung mga ganun. So, bye-bye na everyone, no? Naka na kayo tanong-tanong. So, magwa pa kayo gusto kong pamati. So, bye-bye na, day. Yun lang. Pag namati yan, bye. Yung mga ganun. So, yun na nga, guys. Tabunok only. So, mga na ito siyang Tabunok Park, everyone, or the People's Park dili sa Tabunok. So, baguhay lang ni siya nga park din niya. So, nice ki siyang view. So, gulaban for pictorials, everyone. Sa mga ganahag pictorials, dikit-dikit, bit-bit, guban pa din may uyaban or wala. Gulaban!